mga kagwaps, mga kalingap. Shout out Kuya Bal, lahat ng kalingap partners, lahat ng viewers. For today's vlog, grabe. Puros kami pagkain, no? Pagkain. Wag lang ito guys, kay panghugas ng plato. Tapos ayun kay Kuya may dala. Nanay! Oh, dali. Balik doon kay maraming pagkain. Tara, makain tayo at ako'y gutom. Gutom ka na? Hindi. Saan ka pupunta? Paraglayas ka na naman? Shoutout po Ma'am Rose, Ma'am Sisaline, Ma'am Anonymous, sa lahat po ng mga nanonood ng ating mga vlog kay Kuya Noni. Thank you po sa suporta mga kalingap. At sa lahat po ng viewers, maraming salamat. Sa mga baguang subscribers, maraming salamat po. At sa mga datihan, thank you so much. So ngayon guys, maglingap uli tayo, no? Update natin. Madami kami pupuntahan ngayong araw na ito. Ang cute ni nanay mga kalingap. Oh. May bit-bit pati pagkain. Oh. Yan, si nanay. Nay, wali ka na, dali na. Makain na tayo. Ha? Ano ibabalik? Bakit? Bakit ayaw mo? Ay bakit mag-ibabalik mo pa? Nay? Hindi ko marinig. Ano daw po? Anong ulam daw ninyo? Anong ulam namin? Eh, marami. Maraming ulam dala. Siyempre. Makain baga tayo. Wala kayong niloto sa bahay? Nakakatuwa naman to si nanay mga kalingap. Anong ulam ninyo? Mamila na ka. Ano nga yung ano? Anong interview mo kay nanay? Anong sabi mo kay nanay? Sabi mo, bakit ang dami tinapay? Bakit ayaw mo? Eh, bakit ibabalik mo pa? Pagkain. Ang bit-bit ko naman. Panghugas ng plato. Oh. Hugas ng plato. At may hahakutin kami ngayon makalingap. Abangan nyo mamaya kung ano yung aming hahakutin. Andyan si Kuya Marlon? Di kami nakapunta kahapon mga kalingap kasi nag-rescue baga tayo kay Buntis. Ginabi na kami. Uy, napagod na talaga ako. Agoy! Hello, hello, hello! How do you do? I'm glad to see with you. Anyo, anyo, anyo. Cha-la-la-la-la-la-la. Yan na ni. Uy! Isnabiro. Isnabirong hatrab ng kalingap. Ngaon ta. Kaway-kaway baga siya, oh. Nagdala ako ng panghugas ng plato. Yung, ano ba to? Ano ba yun? Smart. Yan. At saka, pangkuskus na din. Mahugas tayo ng plato para pumuti ang mga plato. Ay, saan tayo kakain? Dito? Baka, uy, shoo. Nagluto ako Kuya Noni ng pangat. Ang lalaki ng isda, ang sarap. Mainit pa oh, kain tayo dito. Kuya Marlo, nasaan? Bantayan ang pagkain, kay baka kainin. Kuya, bantay mo muna. Mamilin, dito na lang yan. Naglabas si Kuya Noni, mga kalingap po, ang cute. Ha? Hello po, shoutout sa lahat. Kuya Marlon, kain tayo. Utas mamaya, dadaan tayo dun sa barbero, pagupitan kita. Masama ka. Sinabawang kuhol. Ha? Sinabawang kuhol. Sinabawang kuhol? Saan galing ang kuhol? Hindi ko na pinaigahan. Baka galing yan sa ano? Buti at naglaba ka. May dala akong masarap na mga pagkain, Kuya Marlon. Very good ka, naglaba ka ah. Masama ka sa amin ngayon. At meron tayong gagawin. May gagawin tayong kakaiba. Sama ng tingin. Pumilin, sama ng tingin mo dyan. Alika na Kuya Marlon. Kain na tayo. Gugutom ako. Asan malinis mong ano dyan? Nagdala ako ng panglinis ng kuan, pang plato. Uli na. Kaya Noni, kain na tayo. Plato mamilin. Nag-ano ka, Ron? Laba-laba. Pati si Kuya Noni, naglaba din. O, apir. Naligo ka na? Di pa? O, pa'y kaligo. Baka mabasa naman to sa ulan na sinampay mo. Sain ka, nandun sa
Sasakyan yung lumang pantali mo. Nanay! Nay! Halika na, kumain na tayo. Dito tayo kakain. Sa labas. Kaya nga. Baka mabasa yung sinampay nyo. Hindi yan ulam, Nay. Ano yan? Panglinis yan sa plato. Nagbili ako. Baka yung palaman sa tinapay. Kaya nga eh. Baka ipalaman sa tinapay. Yung palaman mo, oh. Kain kami, oh. Alin na. Kanya-kanya na dampot. Iya pa sila, uy. Dahil na kinuni. Saan ko ba ito ilagay yung aking camera? Meron ba dyan, kuya? Patingin daw. Marami, Nay. Sige, Nay. Buksan mo yung kabila, Nay. Baunan. Nagluto ako ng pangat. Nilutuan ko si Kinuni na masarap na pangat. Ayun, oh. Malalaking isda, oh. Kinuni, oh. Di ba gusto mo to? Tadang! Sarap. Sarap na Kinuni. Sige na, Kinuni. Sige na, kain na. Pag hindi maubos yan, Kuya Noni, mamaya ulam nyo. Kasi marami yan. Kulang-kulang 2 kilo yan. Kanin mo matlog. Hindi ko maano yung cellphone ko. Wala. Ay! Yung stand pala sa sasakyan, yung in-order ko, nandoon. Pasensyahan nyo na po. Nakalimutan ko. May stand pala ako. Kain po tayo. Kain. Saan yung kutsara natin? Sige na, sige na. Makaliskis na yung isda. Bagong uli na eh. Papiling tayo din sa malayo. Ano ulam mo, kuya? Masarap yung ulam mo. Wala tayong kutsara. Ano yung buko? Ano yan? Bakit itim? Bakit itim? Yung natural itong Anong yan? Iluto ni Kuya Marlon, oh. Puhol? Hul. Tikman ko, syempre. Yan, kain na kayo. Sarap yan. Uy, ang sarap. Ang sarap, Kuya Marlon. Sana all. Na. Kamay-kamay na lang yan? Wala na kutsara? Hindi tayo nakadalang tulad natin. Kain po tayo. Ang dami naming ulam, oh. Yan ang gusto ni Kuya Noni. Ito, ang sarap ng luto ni Kuya Marlon, oh. Yan. Meron pa kaming pangat. Yung pangat, merong kangkong kasi nag-adobo ako ng kangkong. Wala na akong paglagyan. Diyan na lang nilagay. Shoo, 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 shoo. Si nanay nawala na. Natuwa si nanay sa isda kasi may kaliskis daw yung isda. Ay! May kaliskis daw yung isda ay, kaya natuwa si nanay ay. Ay, siya. Ang hirap ng walang stand kasi. Tama, yan na. Yun ang may malak ng Kaya lang wala tayo kutsara. Wala tayo kutsara, Kuya Marlon. Kutsara. Yun. Kutsara. Kamayin ko na lang to. Malinis naman kamay ko. Lo. Gawin ko sa mga Kulangot pa po. yay. Ikaw maniwala dyan, Kuya Nuni. Kasama yung Kuya. Ulam nga ako ng kayaman. Malaman bagay yung isda ko yun. Nanay! Dito ka, Nay. Magkaon ta, Nay. Ang sarap pala na ganito kayo, Nuni. Yung sabaw. Paksiw. Kaya Nuni, yung pangat masarap. Maasim-asim. Yung bili natin dun sa alcohol. Nagigising mo lang kaya, Nuni. Nagigising mo lang. Ala Tak, tulog mo. Ala Rod. Yung baga sinasabi mong alaon. Ay,
tagal ng bigas yun. Paglaon na. Malaon. Ano yun? Kanino ng bigas? Dala? Amen? Galing Maganda ba yung bigas namin? Ang ba ba? bilaon. Kain ka gulay. Ang arsitin po kaya, ayan, matigas na. Arsitin na tayo. Isay mo na lang sa gilid para hindi makakano. Ambo na. May asipot, may itin. Punta ako kahapon sa bayan ng Binsan. Nakanta. Nami kay kanyo kaya malam? Ha? Yan punta kay ate kagawad kapon. Aron si Bayaw. Binigyan kang gamot. Bumili ako sa Mercury Drug. Ha? Bumili ako. May sita ka? Binigyan ako ng 20 Hindi na. Yun naman pintan ko dito sa tabo. Hindi na kami nito. Alak na. Punta ka kay Ate Maritin kahapon. Hindi ka nagpunta kay Timarita? Hmm? Nakaka-estis kali kata sini. Alaga niya ito. Alaga mo din ako. Di kayo nagsaing Kuya Marlon? Ayan po. Aman yung kanon. Ayan po. Si Kuya Noni, gusto bang kumain oh. Gano'n kain ko yun. Sige, lagay mo dyan. Masarap kaya Noni yung paksiw ko. Sarap, very good. Gusto Ako mo naman yun. kinain. Tagak-tagak pao sa iyo. Kapay pa yan mo. Yung pawis, nakajakit ah. Sino? Ay, ako pa lang tagaktak ang pawis. Wala, teka Kuya Marlon, tinatawanan mo ko ah. Masarap kumain pagkasama kayo eh. Napaparami ang kain ko eh. Gita baga ako. Matuloy ng ganyan. Yan ang ganyan. Mahubad ako ng ano. Tinatawanan ako ni Kuya Marlon at nagpawis-pawis daw ako. Tagaktak daw pawis ko. Music. Nata naman pagkakakula. Bakit? Lang. Ano, mabubuhay ulit yun? Ay buhay yun. Ba't di mo kinain binigay mo sa isda? Kainin mo. Ito yun, naubay mga ito yung nina. Bagong huli yung isda, may kaliskis pa. Kabaro yan. Gusto kong sabaw ko yan niya, maasin-asin kasi. Yung Gusto mo, sabawan ko yan. Ano mo? Masarap yung sabaw, oh. Ay, hindi mo ano masalaasan? Bakit? Pangat bagay yan. Saan ang mga ng puhol? Ang mo nito, Kuya Marlon? Masarap yung kuhol. Kuya Marlon. Yan po sa anak. Maganda yun at malinis ang ano dyan. Po. Ginumos ko po sa akin. Sarap nga. Parami kain ko, ah. Nakapandab niya din. Oo nga. Hindi ka. Pa, oh. Nadudulas eh. Dagdagan pa yung kanin mo. Yan yung uman. Ay, may ulam pa, oh. Mamaya yan.
Ano ata yan? Minudo? Ano ko, anong ulam binili niya? Igado daw, wala man atay. Higado yun? Igado daw, wala man atay. Pandingga. Nalimutan siguro. Pandingga. Hindi sa bukis. Bupe. Yung mga tupa. Baga. Mm. Ano lang kayong balita sa mga ano natin natin. Ayun. Mga pillbox natin. Mm. Ay, okay lang sila. Ano sa bulkang ngayon. Mm. Mga pillbox natin. Hindi pa naman pumutok. Soga lang. Hindi pa pumutok. Sinutok na yung bulkan. Mamutok ang bulkan. Nanak na. Abot na dito yung abot. Hmm? Ano yung mountain na tubo. Mm. Sarap na kain. Kain po. Hawak na ako din sa ano. Sabi ni Miguel Rodriguez. Pandaw yun yan. Mm. Ang artista. Ni Robert Rodriguez. Sino? Nakakain naman. Ha? Si Robert Rodriguez. Yung mga kataba. Ulam ka pa ko yun ni oh. Ah, Dami pa? Unang, Ha? unang hirit. Okay na? Pagka alas 6 ng umaga, unang hirit. Hmm. Unang hirit. Nanonood ka ng unang hirit? Wala load. Walang load ang ano. Wala load ang Dami natin nakitang kabayo kahapon. Mm. Papunta na kay Gregorio del Pilar. Gusto ko na sanang tanggalin yun. Sabi ko, gawin ko na lang yung banyera. Maganda pa yata natin yung gawin putuhan. Ano daw? Yung mabilog niyan sa itaas. Satellite wag. Satellite. Plus, ano Ang yun? alin? Lata lang yan. Gagawin daw niya putuhan. Butahan mo yan ang pabilog. Ayun pala saan? Saan? Pabilog. Anong gagawin mo? Gagawin niya daw putuhan ng Putuhan. Sa taas? Sa signal. Ang ganang signal. Ang signal yan sa ano? Sa TV nyo. Dami doon kay Pinsan. Banji. Mm. Ganyan. Mm. Ulam ka pa oh. Buksan mo yung ulam mo. Sige no ni, ang dami nakain. Mm. Yun. Langgana. Ha? Langgana. Sino? Ginagawa lang yung banyera. Sino? Ano yun? Banyera? Banyera lagay ng isda? Gaya ng isda. Kaya nga. Hey. Saan galing? Bureau of Fishery. Yun? Wala na yun silang isda ngayon, kaya huwag ka na magparag-isip doon. Kasi kung may isda yun, may tilapia yun sila, binigyan ka na ng ano, ng, Ang dami na dito. ha? Ang dami na. Saan? Mm. Panghuli lang ako. Busog na kaya Noni? Wala na silang similya, kasi kung may similya sila isda, namimigay yun. Eh wala na similya yung mga yun. Kaya Marlon, sa kuan, sa Biyernes, pag may awa ang Diyos, ma-NG ka ha. Punta natin kay doktora. Hindi, di na natin puntahan si doktora at di na kaya ni doktora mag-ano. Ayan dyan. Kami na lang mag-ano dito. Tulad ng ginawa namin kay Kuya Noni. Wala man tayong avocado. Pambigay. Abukado? Hayaan mo na yun. Huwag mo na isipin si doktora bigay na abukado. Isipin mo yung sarili mo. Papaano ka matulungan ng mga viewers natin para sa injection mo. Tsaka mo na isipin yung ibang tao. Ha? Tsaka mo na lang isipin yung ibang tao ha, Kuya Marlon ha. Huwag ka na magparag-isip na kung ano-ano. Nandito naman na ako. Ha? Pasturan. Para pagka umigi ka na, masama tayo, mapunta tayo kina Carlota, ano? Punta natin si ano. Si- Nakakilala ko dun. Sino? Ang Sabang. Sino sa Sabang? Sino yun? Si mga
Si Carlota, yung tinutulungan ko sa sabang. Si Pereira, nandun, Mm. agad daw yun, si Pereira. Ang sarap ng niluto mo. Ang dami kong nakain. Oh. Na- Masarap pala to, Kuya Marlon. Diba? Sarap. Ano man dyan, Ang galing mo magtimpla ah. kasi segundo. Segundo. Benson din. Sino? Segundo, Benson. Ibusin mo na yung isda. Sayang yan. Mahal pati ng kilo niyan. Ang gusto ni Kuya Nuni yung pangat ko ay. Ang hayamang dagat ito. Daming nakain ni Kuya Nuni. Bantayan mo yung ano mo, Kuya Nuni. Matutuyo na yan. Ahuli ka na ng tahaw. Nililibo na ako ng ibon. Baka makain ito, Kuya Marlon, ha? Ulam nyo pa yan mamaya. No, Kuya Marlon? Masama ka? Masama ka ngayon? Iwan ako ng mga ibon. Na? Masama ka ngayon? Punta natin. May gagawin tayo dun. Papunta tayo kay Kuya Marnie. Ha? Nakukulong. Masama ka. Magala tayo. Halika. May dalawin tayo. May roll-on ka. Maroon ka dito. Na, sige na, maroon ka muna ka. Na. Masama ka, Kuya Nuni. Naligo ka na ba? Ay, hindi ka pa naligo. Ano, antayin kita? Maligo ka muna? O siya, sige, sige. Mamasyal tayo. Busog ka na? Busog na si nanay? Ay, nakainom ka? Salin mo ito ay, magkuha ka ng salinan. Sa kaldero, kay para may ano kayo mamaya ulam. Uy. Busog-busog pati yung aso. Daming tira. Busog-busog. Hey! Hey! Kaya. Kung naligo ka na? Maligo ako. Ha? Maligo. Ligo, basa na yung buhok niya. Salin mo ito. Sarap ng kain ni Kuya Marlon eh. Sarap Kuya Marlon, ano? Sarap. Pag sariwa talaga yung isda, ano? Sariwa. Dami kong nakain. Nawala yung jita ko. Ang sarap niyong kumain ni Kuya Nuni ay. Si nanay. Andun si nanay, oh. Nay! Magugas ka? Ayun yung ano, oh. Asan yung Scotch Brite, Kuya Nuni? Ay, nandun sa lamesa. Kunin ko. Magugas ka, Nay? Ha? Nandun yung Scotch Brite. Ito ata. May laman pa ba ito, Kuya Nuni? Ay, meron pa pala ito. Pero okay lang yun. At least bumili ako ng ano. Wait lang, tanggalin ko lang tong ano ko. Paling-paling tong camera ko ay. Nay! Nay! Kuhanan mo akong tubig. Hugas akong plato. Walang tubig ay. Dito na ilagay, Nay, oh. Si Nanay. Nay! Halika para may kausap ako dito. Huwag mo akong iwanan. Nay! Nay! Dali na. Ma'am Helen, paabot daw ng Scotch Brite. Huwag mo ko
ko iwanan. Wala akong kausap eh. Usap tayo. Habang naghuhugas akong plato. Ha? Mami Helen, pakita doon sa Scotch Brite na binili ko. Paki sa Scotch Brite yung binili ko. Hugasan ko lang tong plato nila. Ayan. Kasi Nay, naghahanap ako ng kausap. Di munggol. Oo, naghahanap ako kausap. Kaya wag mo kong iwanan. Maparito ka. Samahan mo ako. Sige kuya, patanggal yung Scotch Brite kuya. Sabunan natin ito mga kalingap. Na malinis na. Scotch Brite. Eh, wag na muna kayo. Meron sila. Ha? Oh. Wag na. Joke lang yun. Dito lang. Upo ka lang dito, Nay. Kausapin mo ako, Nay. Nay, upo ka dito. Joke lang yun. Joke lang. Usap tayo. Upo ka doon, Nay, oh. Upo ka doon, oh. Mausap tayo, Nay. Para may kausap ako, Nay. Para may kausap ka din. Kasi maya alis na kami. Wala ka na kausap ulit. Oo, mag-usap tayo. Kamusta ka na? Kumusta? Di mo na man sakit. Wala kang sakit? Oh, very good. Wala kang sakit. Paputiin natin tong mga ano mo na, lagayan ng tubig. Takip ng pitsil, paputiin natin. Gusto mo pumuti ito? Ha? Di ginaga yung sabi. Ha? Nilagang sagi? Saan? Pupunta ka na sa loob! Ay! Saragol yan, Marlon. Ay! Plastic ka. Ano nangyari? Mga kalingap, kasama ko si Kuya Nuni, magpagupit sila. Pati si Kuya Marlon. Kuya Marlon. Ayan si Kuya Marlon. Ay na, magsipon ako, magsipon. Yan. Kuya Nuni, may kilala ka dyan. Ituro mo na lang, ha? Kasi di namin alam ay. Pagupit po kami mga kalingap. Sama ko ngayon si Kuya Nuni. Kuya Marlon, magpagupit muna kayo ha, bago tayo mapunta doon ha. No, inubos na. Marami kayo na kayo Kuya Nuni? Ang sarap niya no, dati namitas tayo dyan ano. Yun yung makupa nila oh. Bulaklak pa lang. Diyan butas? Yan. Ha? Ano po? Diyan butas? Taga-abot yan si Kuya Nuni dyan at abot-abot niya yung bunga dyan ay isang taas lang niya yan oh. Isang taas lang ng kamay. Them